nakikita ka, ako ay napapraning. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Highland, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Ate, 20 mo nga. 20, grabe naman, dati 5 lang. Bili ako ng corn beef. Corn beef, 20 po biling corn beef ulam ko. ulam mo? Bakit? Nasaan yung kasama mo? Wala po siya. Wala siya? Namatay yung asawa niya nung nakarang araw. Ay, Natake. nakatake. 20 sir. Ano ka muna te, shoutout ka muna sa camera. Kasi ba? Hi ka muna. Hi. 15 na lang, 50. Sige bounce, bounce, benta, bounce. Bakit mataas na mo ha? Saglit lang, di na di. Saglit nga. Kanina 20. Tapos nung nagpapapicture ako, sabi ko tingin sa camera, naging 50. Palaki ng palaki ah. Sabi natin. Picture muna te. Sige Okay po. lang. Oh. Ayan, magsa-selfie kami. Nakon ba yun? Ayan. 1, 2, 3. Mag-smile ka naman te. Ba't parang malungkot? 1, 2, 3. Ayan, parang malungkot si ate. Ba't malungkot ka te? Dati masayahin ka. Kaso wala Hindi may akong... nangyari ka kasing kabawalan sa akin. Itong nakarang taon lang ito lang. Oh. Tag-ulan o. Anong nangyari te? Yung boyfriend ko kasi naghiwalay kami. Ay, naghiwalay kayo ng boyfriend mo? Kaya sa niya ako. Allah, kawawa ka naman. Pag-alis niya nakunan ako. Ah, Ganun ang nangyari, ganyan daw eh. Parang magkasakit tignan. sinong kasama mo ngayon? Wala po. Mag-isa ka na ngayon? Iniwan niya ako dyan na nagdadalang tao tapos umalis siya. Tapos nung nakaalis siya nagdung. Allah, kawawa naman si ate. Ganyan daw baka mabinat ako eh. Di, single ka ngayon te, wala kang boyfriend. Sa susunod may papakilala ko sa'yo te, okay lang. Ito, wala kasi akong ibang ano. Dalawa na trip no. Oh, yan, sa'yo na yan. Sige te. Ayun, so papapicture lang sana ako, tapos sinintuhan niya ako, sakit naman na nangyari kay ate. Sige ate, mag-ano ka na. Salamat. Kawawa naman si ate. May boyfriend daw siya last year. Hindi masayahin ako, nakikita mo. Kaya nga. Umitim ako tapos malungkot tignan ano. Oo. Eh parang hindi ba ako nakakapag-move on yung sakit oh. Parang hindi pa masyadong nakaka-recover. Kasi katatapos ko lang Ay. 3 beses. Anong Sige te, tapos sa susunod dalhin ko yung pinsan ko dito. Ayun, si ate, kawawa naman. Hindi.